Series of not so organized vlog. Wee! Well, the snow is pouring. It's pouring. Ano ba naluto ko? Lagyan mo lang sa strainer. Trainer bowl. Your control. Tap the banner to learn more. Santok na malap. Bakit? May contribution ka naman. Ginawa ko mo. Enoki. Oh, pwedeng paturo? You're buff. Din. Yung ito, para hindi. What do you think? May uncle. Uncle Casey. Uncle. Dito na. Dito. Nasa? Asing gilig? Bakit? Asing gilig? Ang sarap. Ano? Sarap? Kanin na lang! Okay guys, Pechay Baguio. Hindi, Pechay Canada pala to. Dalawa? Ha? Dalawa? Oo. Proof eh. Alam mo yun? Eh, mat pa nung to eh. Wait lang. Ako na akong magsasayin sa'yo. Dikto no? Luto ko na. Hindi pa daw ako tulog. Ay, hindi wari. Ating ko madami akong witness. Sika, si Dada. Sarap naman yung akin na lugaw. Duh. Tama naman. So, the calculation is like that. That's perfect. Mr. Bombastic. Very bantay. Ito po yung sinayang ni rice. Ang yummy. Ay, ang pasin yung kayo. Shit! Hoy! Tinatapos ko yung maugasin. Santa Claus here, Santa Claus here, let's snow it. Getting more views. I need someone special. Mainit na. Gusto ko yung sobrang init sa akin. Pagkain. Sarap! Lagi ko pong sinasabi, kinikwento. Sabi ko na, if ever, nasa meron ako, if ever nahiyaman ako, ang una kong bibilhin guys is yung electric fan na walang blade, which is yung Dyson na yun. Pag kumita ako ng